Hello po, welcome muli sa aking channel at ngayon ay pag-uusapan natin ang LCD panel. So may nag-request na gumawa ng tutorial about this TCS. So ayan, idadamay na rin natin yung iba tungkol dito sa LCD panel na ayan, yung tinuturo ko ay ang total kilometer which is yung odometer. So meron apat na pagpipilian diyan. Ayan, pipilitin ko yung M button at lilipat siya sa trip meter. So sa ibang motor meron trip A at meron trip B, pero dito sa ating Husky ay iisa lang. So okay na yun. Hindi naman masyadong ano yun. So pag reset dyan, i-hold mo lang 2 to 3 seconds. Tapos magbabalik na yan sa 0. So naka-0 na kasi siya kaya so ayan ang pangatlo, yung change oil indicator. So, babase yan sa kilometers na biyahe mo. So, ako ay nakaka 4.6 kilometers na. So, ang default niya ay 1,000 kilometers para umilaw siya na para i-remind sa'yo na kailangan mo nang mag-change oil. At ang pag-reset dyan ay pipindutin mo lang ng 2 beses. So, hindi ko pipindutin dahil kailangan kong i-remind yung sarili ko na at ang panghuli, yung pang-apat ay yung TCS mode. So pag nandiyan ka, ibig sabihin pwede mo nang itoggle yung TCS na to turn on and off o kaya i-activate at deactivate. So ayan, pipindutin mo lang, press 2 to 3 seconds din at hintay mo umilaw yung TCS. So yan, ang weird dito kapag nakailaw ang TCS, ibig sabihin naka-deactivate. So walang TCS kapag nakailaw. Ngayon naman, ganun din pagka i-activate mo, ipipress mo 2 to 3 seconds, yun, mamamatay. So pag walang ilaw, ang ibig sabihin niyan ay naka-activate yung TCS. So ayan. Ang ano dito, ang weird dito kapag pinatay mo na yung makina, magre-reset yan. So halimbawa, i-switch on natin yung TCS para mamatay siya. So, ayan, hold for 2 to 3 seconds. So, i-deactivate natin. So, wala nang TCS, di ba? Ang problema, kapag pinatay mo na uli yung power o yung switch, ayan, babalik uli sa dati yan, magre-reset, babalik sa default, which is yung walang ilaw at ang ibig sabihin niya, naka-activate ang TCS. So, yun kasi nga, aalimin natin din kung nakaka-epekto yung TCS sa hatak kapag naka-on. At ayun. So toggle mo lang, hold, ipe-press mo para mag-switch sa activation at saka deactivation. So yun sa orasan naman, madali lang yan. So ilalagay mo siya para ma-adjust mo yung oras sa yung total meter natin. Dun ang pinaka-safest na i-adjust yung clock. So, ipipress mo, hindi dyan, pero dito sa kabila sa M button. Ayan, pag nag-blink, yun yun. So, ang una ay yung hours. So, meron siyang 24 hours. Hindi siya yung babalik sa 12, sa 1 kapag na-reach niya yung 12 o'clock. So, tuloy-tuloy yan. Merong 10, 13, 14, 15, hanggang 24. So, ayan. Pagka i-adjust mo na dito na sa S button. Ayan. So, ilalagay uli natin sa 21 or 20. So, pag ilagay mo na sa minutes, yan. Pindutin mo uli yung M button. So, yung unang digit muna sa minutes. Ayan. Tapos, yung sa pangalawang digit ng minutes. At pag prines mo uli ay babalik na sa dati. So, yun lang. Napakadali lang sa clock. Ayan. Pagdating naman dyan sa mga indicator sa ilalim, pag-usapan na rin natin siya. So, sa ngayon nakikita nyo ay dalawa lang ang nakilaw, which is yung engine at yung ABS. Ayan. So, screenshot ko yung nakailaw lahat para makita natin yung mga indicators. So, magmula sa kaliwa ay engine. Yan.
Tapos ang susunod ay yung fuel. So pagka paubos na yung gas mo, iilaw yan. Tapos yung pangatlo yung temperature ng tubig. So pagka nagiinit yung makina mo o mag-overheat, iilaw yan. So may magre-remind sa'yo na, "Uy, mag-overheat na ako." Tapos dumako naman tayo sa kabila. Ang susunod ay yung check oil or yung change oil indicator. So iilaw yan kapag kailangan mo na mag-change oil. So sa kaso ko, naka-default sa 1,000 kilometers. So pag na-reach ng 1,000 kilometers ay iilaw na yan. Tapos ang susunod ay yung ABS. So kapag naka-on lang yung switch pero nakapatay yung makina, nakailaw yan yung ABS. Pero pag umandar ka na, mawawala na yan. So yun yung normal. At syempre, yung panghuli, yan na yung TCS. So ulit, kapag nakailaw, ibig sabihin naka-deactivate yung TCS. At kapag patay yung ilaw na TCS, yung orange, ay naka-on yung TCS nyo. So, kung nakaka-apekto ang TCS at gusto mo siyang i-deactivate, so dapat nakailaw yung TCS. Ang ibig sabihin ay nakapatay. Ayun, so sa nag-request ng gumawa ng ganitong video at nagpapa-shoutout, shoutout sa'yo, Jeremy Math or Math. Ayun, yung isa kasi hindi naman niya sinabi, hindi naman tayo pwede magbanggit ng pangalan basta-basta. So ayun, hanggang dito na lang muna tayo. Salamat sa mga nanood at sumasama sa ating biyahe. Share the road, ingat palagi, ride safe, bye.